Post na po tayo ng ating COVID-19 update sa ating mga official social media pages, sa ating Facebook sa DOH Bicol CHD at sa ating Twitter at DOH Bicol. So para po sa ating COVID-19 bulletin number 2022-0017 dated August 1, 2022 para po sa Morbidity Week 30 o yung July 24 to July 30, 2022 data. Ang ating cumulative cases po ay nasa 60,439. So ito po yung bilang ng mga COVID cases na atin naitala simula nung ating unang naitala yung COVID dito sa Bicol Region noong March 27, 2020. So as of July 30, 2022 po, tayo po ay naka-report ng meron po tayong 1,081 active cases o nasa 1.79%. At ang newly reported cases po natin noong July 24 to July 30 ay nasa 515. So ang 142 po nito ay mula sa probinsya ng Albay, 46 ay mula sa Legazpi City, 39 sa Daraga, 13 sa Ginobatan, 11 sa Ligao City, 10 naman sa Tabaco City, 5 sa Malinaw, 4 sa Pulangi, 4 rin po sa Tiwi, 3 sa Libon, 2 sa Malilipot, 2 rin sa Rapu-Rapu, at tig-iisa naman po ang Bakakay, Kamalig at Santo Domingo. Para naman po sa probinsya ng Camarines Norte, meron po tayong naitala na 20 na bagong kaso ng COVID-19. So 12 po dito ay mula sa Daet, 2 ay mula sa San Vicente, mayroon rin pong 2 sa Talisay, at mayroon ring 2 sa Vinzons. Tig-iisa naman po na kaso ng COVID-19 ang naitala sa Basud at sa Mercedes. So para naman po sa probinsya ng Camarines Sur, meron po tayong naitala na 232 na bagong kaso ng COVID-19. 103 po dito ay mula sa Naga City, 19 ay mula sa Pili, 13 ay mula sa Libmanan, 10 ang mula sa Kanakman, 9 ay mula sa Milaor, 8 ay mula sa Minalabak, 7 po ang naitala sa Irigas City, 7 rin ay ang naitala sa Magaraw, 6 ang naitala sa Gainza at mayroon rin pong 6 na bagong kaso ng COVID-19 sa Nabua. 4 po ay ang naitala sa Buhi at mayroon rin pong 4 sa San Fernando. Tigta-3 din naman po ang naitala sa mga sumusunod na lugar. Ito po ay sa Cabusao, Calabanga, Goa, Pasacao, San Jose, Sipokot at Tigaon. Tigda-2 naman na bagong kaso ng COVID-19 ang mga sumusunod na lugar. Ito po ang Baaw, Bula, Kamaligan, Lagonoy, Lupi at Tinambak. Meron rin pong naitala na tig-iisa ang Del Gallego, Ocampo at Ragay. Para naman po sa probinsya ng Catanduanes, from July 24 po to July 30, may naitala po tayong 27 na new cases ng COVID-19. Sa 27 na po na iyan, ang 12 ay mula sa Virac, 6 ay mula sa Bato, 4 ay mula sa Baras, 3 ang mula sa Gigmoto, at 2 naman sa San Andres. Para naman po sa probinsya ng Masbate, meron po tayong naitala na 37 na bagong COVID-19 cases from July 24 to July 30. Sa 37 na po na yan ay 13 ang galing sa Masbate City, 10 ang mula sa Aroroy, 3 sa Katayngan, tigda-2 naman po ang Baleno, Mandaon, Milagros, San Fernando at Uson, at meron pong isa mula sa Balu. Para naman po sa probinsya ng Sorsogon, meron po tayong 55 na cases of COVID-19 from July 24 to July 30 at 29 po dyan ay mula sa Sorsogon City, 6 ay mula sa Irosin, tig-3 po ang Castilla at Gubat, tig-2 naman po ang Bulan, Bulusan, Kasiguran, Magallanes at Prieto Diaz. May tig-iisang kaso din po ng COVID-19 ang Barcelona, Huban,
Pilar at Santa Magdalena. So para naman po sa ating recoveries, ang total na po natin sa Bicol Region ay nasa 56,741 recoveries. At ang nai-report po natin na newly reported recoveries from July 24 hanggang July 30 ay nasa 143. So itong 143 po, ang 10 ay mula sa probinsya ng Camarines Norte, ang 9 ay mula sa Camarines Sur, ang 35 ay mula sa Catanduanes, 16 ay mula sa Masbate, 35 ay mula sa Sorsogon at ang 38 ay mula sa Naga City. Para naman po sa ating deaths from July 24 to July 30, 2022, wala po tayong naitala na namatay dahil sa COVID-19. So ang total na po natin, since nagsimula po tayo mag-record ng ating mga deaths due to COVID-19 ay nasa 2,617 na. So pumunta na naman po tayo sa ating COVID-19 vaccination updates. So kung atin pong nakikita, dumadami na po ang ating nababakunahan dito sa Bicol region. So sa coverage po ng ating target population, nasa 90.10% na po ang nabakunahan na sa ating rehiyon. At 67.81% po dito ay ang mga senior citizens. So sa total po natin na fully vaccinated individuals ay nasa 3,507,958 na po na Bicolanos. At ang mga meron po na booster dose ay nasa 453,841 Bicolanos. So hangad po natin na madagdagan pa po ito. Kaya po hinihikayat po natin ang lahat na magpabakuna na at kunin po ang kanilang booster dose. So kung ating makikita po dahil sa ating pagbabakuna, kaunti na lang po ang na-admit sa ating mga ospital. As of July 30 nga po, ang non-ICU beds po na naigamit sa ating mga hospitals ay nasa 13% lamang po. Ang ICU beds naman po ay nasa 8% at ang mga nasa severe and critical admissions po ay 7 po lamang sa ating mga hospitals. So yan po ang ating latest na COVID-19 updates at vaccination updates. Denise, ano pa po ba ang ating iba pang balita? Ayan, so naman nga natin sa datos ng ating rehiyon na marami na nga po tayong napapabakunahan at marami pa rin po ang mga kaso. Kaya kung patuloy po tayong sa pagpapabakuna, ay mas maayos po at mas protektado po ang ating rehiyon. So para naman po sa ating health events, meron po tayo sa kasalukuyan na 8 health events para sa buwan ng Agosto. Ang unang health event po natin ay ang Family Planning Month at Family Planning Day sa August 1. So ito po ang family planning ay para mag-create ng awareness sa importansya po ng mga health benefits na nakukuha mula sa family planning. So pinapromote po ng Family Planning Month ang overall health and well-being ng population. At ang buwan po ng Agosto ay ino-observe at sineselebrate ang National Family Planning Day. Kasama po ang POPCOM, ang DOH, ang partner agencies, at of course ang ating mga lokal na gobyerno na sa paraan ng pag-schedule ng mga activities related po sa family planning. So ang next naman po na health event ay ang Site Saving Month. So ang buwan po ng Agosto ay nilalaan din natin para sa pag-observe po ng Site Saving Month. So ang month po na ito ay para magbigay din po ng awareness sa pag-aalaga po sa ating mga mata. So hindi lang dapat ngayong buwan nating alagaan. So awareness po ito para mas mapalagana po natin ang kalusugan po na dapat ilaan sa ating eyesight or sa ating mata. So alagaan ito bago pa magkaroon ng mga sakit tulad ng katarata o glaucoma. Ayan. So ang next po natin na celebration para sa buwan ng Agosto ay ang National Lung Month. So ang celebration po ng National Lung Month ay layunin nitong mag-focus sa public attention sa pulmonary system at yung mga iba't ibang sakit related po sa lungs. At in-urge po ang lahat ng publiko na mag-contribute po para sa isang better at healthier environment. So dineclare po ang month of August as National Lung Month
sa Presidential Proclamation number 1761, which was signed by the former President Ferdinand Marcos on July 24, 1978. So for our next, National Adolescent Immunization Month. Ang World Health Organization po ay dinedefine ang adolescents as mga individual na nagbe-belong sa mga ages 10 to 19 years old. So marami po sa ating mga adolescents ay patuloy po na naapektuhan ng mga vaccine preventable diseases tulad na nga po ng mga sumusunod, yung measles, hepatitis B, pertussis, meningitis, at rubella. Dahil po ito, Am I laggy or something? vaccination programs, hindi po masyadong I don't think. nakafocus ang pag-improve sa immunization coverage. So, daan po itong National Adolescent Immunization Month para po mag-focus tayo sa mga various programs na ito na nako-cover po ang ating mga adolescents. So, para maka-raise po tayo ng awareness sa important role po ng bakuna, kailangan po natin i-observe ito yearly sa buwan ng Agosto. So for our next po, ang National Breastfeeding Month. August is also National Breastfeeding Month at ito po ay dedicated sa pag-advance ng advocacy, pag-protect at pag-promote ng breastfeeding para sa ating mga breastfeeding moms para ma-ensure po natin na lahat ng family ay may opportunity para makapag-breastfeed. So, yung mga equity gaps ay ma-address po natin, yung mga access to resources, at yung support sa pag-create ng troubling disparities, or yung mga ma-address po natin yung stigma ng breastfeeding ng mga mothers at mga birthing people. So, next naman po natin ay ang Mother Baby Friendly Hospital Initiative Week at World Breastfeeding Week. So, para sa una po, ang Mother Baby Friendly Hospital Initiative ay isang effort po made by UNICEF, who at of course, partner po ang DOH, ang Department of Health dyan sa pag-designate ng maternity facilities as baby-friendly by ensuring na they do not accept free or low-cost breast milk, yung mga substitutes tulad ng mga powdered milk, at pag-support po talaga sa breastfeeding. Ayan. So, hindi rin pwede ang mga feeding bottles or teats, and have implemented 10 specific steps sa pag-support po na isang successful na breastfeeding. So, ang goal po ng ating Baby Friendly Hospital Initiative or BFHI ay para po mahikayat ang optimal breastfeeding practices na dapat consistent, prolonged, at exclusive para sa ating mga mommies and babies. So, na-initiate po itong breastfeeding for a prolonged duration, at proven po ito na maprotektahan ng infants against different infectious and chronic diseases. Yung mga sakit po na maaring makuha ng baby kapag hindi po tayo nag-breastfeed, at kapag ibang way po ng ng mga supplemental ang ginamit natin. So kaya po importante ang pag-breastfeeding dahil nakaka-apekto din ito sa essential at cognitive development ng baby. So breastfeeding practices throughout the world remain suboptimal, especially due to traditional beliefs around the world that breastfeeding is harmful to the infant. So ang next po ay ang Asthma Week. Ito pong Asthma Week ay sinaselebrate tuwing second week of August. So ngayong National Asthma Week, ito po yung mga dapat nating gawin kapag tayo po ay nagkakahika or sa tingin natin ay may hika tayo. So manatiling kalmado sa lahat ng oras. Ang pagiging mahinahon ay makakatulong sa mga rumeresponde at sumusuri sa sitwasyon. Alalayan ang pasyente na makaupo ng tuwid or upright position. Ito ay makakatulong sa pasyente para komportableng makahinga. Luwagan rin ang anumang masikip na kasuotan or yung ating mga pants kapag tayo ay nahihirapan huminga. Bigyan ng assistance ang pasyente, tulungan silang huminga ng marahan, alalayan sila sa pag-inom ng prescribed quick relief medications tulad ng inhalers, gawing panatag ang kalooban ng pasyente, at
kung maaari, huwag silang iwanan hangga't hindi pa maayos ang kanilang pakiramdam. So, ang last po sa oras na lumala o hindi magbago ang mga sintomas na nakukuha mula sa hika or pagkakahika, humingi ng medical attention. So, maaari pong pumunta sa inyong pinakamalapit na hospital o clinic. So, for our last health event for the month of August ay ang National TB Day ngayong August 19. So ito pong National TB Day ay nag-raise ng public awareness about the devastating health, social, at economic consequences ng tuberculosis. At of course, ito po ay para mag-step up tayo sa mga efforts to end the global TB epidemic. So yan po ang ating mga magiging health events para sa buwan ng Agosto. Ayan. So pumunta naman tayo sa ating iba pang balita. So konting pahabol lang since last month po na July ay nagpalabas po tayo ng isang press release tungkol sa health event natin na National Disaster Resilience Month. Ito po ay inobserve natin noong July. So ang Department of Health Bicol Center for Health Development ay nag-encourage po sa public na maging prepared sa mga disasters sa pamamagitan ng pagiging informed at pag-alam sa mga protective measures to ensure their safety and protect their health. So in line po yun sa ating pag-observe nga ng National Disaster Resilience Month o NDRM last July. So ang pag-observe po natin ay nag-emphasize ng importance ng collaboration sa pag-address sa mga challenges ng climate change and disaster risk reduction and management. So yung theme po natin ng NDRM ay sambayan ng Pilipino, nagkakaisa tungo sa katatagan at maunlad na kinabukasan. So dahil nga po sa lokasyon at geographical features ng Bicol Region, prone po tayo dito sa mga natural calamities tulad ng bagyo at mga lindol. Kaya naman po sa informasyon kung paano maging prepared sa mga hazards na ito, ang publiko po ay maaaring makipag-coordinate sa local DRRM offices or mag-refer sa mga health advisories ng NDRRMC or yung National Disaster Risk Reduction Management Council. Kasama na rin po dyan ang mga member agencies tulad ng DOH. So they may also access materials sa mga online platforms nitong mga agencies. So kasangga po ng NDRRMC ang DOH Bicol CHD sa pag-achieve ng disaster resilience and sustainable development. So ang publiko po ay encouraged na mag-participate sa mga pa-training tulad ng mga naganap na NDRM related activities last month that will be conducted. Meron po yan year-round naman po. So abangan na lang po natin ang mga social media posts sa ating mga pages ng ating mga agencies. So last month din po na July ay meron po tayong kinonduct na standard first aid training for health emergency management staff sa mga provincial health offices ng 3 universal healthcare integration sites. Ito po ay sa Masbate, Catanduanes, and Sorsogon. So ginanap po itong training sa La Roca, Veranda Suites and Restaurants sa Legazpi City noong July 27 to 29, 2022. So kahit naman po tapos na yung NDRM ay patuloy po natin i-observe ang resiliency sa pag-prepare sa mga disasters, lalong-lalo na dahil nga ang Bicol Region ay isa sa mga lugar na madalas mapuntahan ng mga bagyo at mga iba pang kalamidad. So para naman po sa iba pa nating balita, magpapaalala muli tayo sa publiko na tumataas pa rin po ang mga kaso ng dengue dito sa Bicol Region. Kaya po ini-encourage po natin ang lahat na sundin po or gawin yung 4S strategy laban sa dengue. So ang una pong S ay search and destroy mosquito breeding places. Ang pangalawang S ay self-protection. Ang pangatlo ay seek early consultation. At ang pang-apat ay support fogging or spraying in hotspot areas. So mamayang hapon po, 3:00, magkakaroon po tayong media dialogue kasama po ang ating Regional Dengue Program Coordinator na si Mr. John Dominic Bolunya at atin pong pag-uusapan
ang tungkol sa dengue. So maaari po ninyo yan mapanood mamayang 3 p.m. sa official Facebook page ng DOH Bicol CHD. Live din po yan mamaya sa YouTube channel ng DOH Bicol CHD. At maaari rin po kayong mag-send in ng inyong mga katanungan tungkol sa dengue para malinawan tayong lahat. So ayan ang ating ipapang balita mula sa DOH Bicol CHD. So mamaya-maya po itutuloy natin ang ating chikahan tungkol sa ating pagbabakuna naman. So magbabalik po ang chikahang pangkalusugan. Alagaan ang kapaligiran para healthy ang pamilya. Siguruhing malinis ang inuming tubig at observe proper hand washing para makaiwas sa mga sakit tulad ng cholera, typhoid at iba pa. Show love for Mother Earth at huwag kalimutang mag-reduce, reuse, recycle. Ihanda ang emergency go bag sakaling may kalamidad. Follow us on Facebook for more information. Be clean, live sustainably para sa healthy Pilipinas. Sa alala mula sa Department of Health. Ang araw-araw na paglalakad? Samahan mo pa ng jogging. Itodo na ang paggalaw araw-araw. Say goodbye na rin sa mga pagkaing maaalat, matataba at matatamis. At piliin yung siguradong masustansya. Gawin ito para makaiwas sa mga sakit na diabetes, cancer, hypertension, sakit sa puso at iba pa. I-follow na kami para sa karagdagang impormasyon. Let's move more. Eat right para sa isang healthy Pilipinas. Alam mo bang sa bisyo, wala kang panalo? Sa droga, pagkasira ng buhay at karahasan ang hatid sa iyo. Talo ang kalusugan mo't ng ibang tao sa usok ng vape at sigarilyo. Sa labis na alak, peligro sa kalusugan at aksidente ang makukuha mo. Follow us on Facebook for more information. Quit your bisyo now. Tumawag sa DOH Quitline 1558 o sa Helpline 1550. Don't smoke, less than alcohol, say no to drugs para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Walang dapat ikabahala. Andito ang mga bakuna para siguraduhin todo ang proteksyon ng ating pamilya. Bakuna ang pinakamainam na panlaban sa mga vaccine-preventable diseases. Sa mahabang panahon, ang bakuna ay napatunayan ng ligtas at epektibo. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta na sa pinakamalapit na health center o i-follow na kami sa Facebook. Let's get vaccinated for a healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Sa paglipas ng mga taon, marami nang ang buhay ang nasagip ng mga blood donation sa buong bansa. Isa si Ira sa mga libu-libong natulungan ng mga blood donations. Siya ay may AML o mas kilala bilang leukemia. Monthly may tahning ka, monthly may infection ka, halos monthly critical yung condition mo. Maraming blood product yung need ko po. 4 bags ng packed red blood cells and yung platelets 10 bags at habang tumatagal, nag-i-increase yung blood need ko. Si Kenneth naman, sa edad na 17 years old, ay dinapuan naman ng namamanang sakit na beta thalassemia. Minsan inaabot po kami sa ospital ng 5 or minsan 10 days na gamutan. Tapos umaabot po kami ng 3 to 4 bags ng dugo. At sa gitna ng lahat ay ilan sa mga volunteer blood donors na tumutulong sa mga kagaya nila Ira at Kenneth. Hanggat pwede ako mag-donate, hanggat kaya ng katawan ko, hanggat may dugo na mabibigay, tutuloy ko. Pero alam mong may natulungan ka at na-extend yung buhay nila dun sa blood na binigay mo. Bawat blood bag ay katumbas ng 3 tao ang maaaring masagip. Nakapag-donate ka na ba ng dugo? Simulan mo na. Magbigay ng dugo, sumagip ng buhay. Salamat sa bakuna. Ang malalang sakit, kinakaya na. Ang mga ospital, nakakahinga pa. Nababawasan din ang kaba at dumadami ang mga muling pagkikita. Pero para patuloy tayong maprotektahan, booster naman ang kailangan. Dagdagan ang bisa ng bakuna para dagdagan ang mga makabagong bukas. Palakasin ang kinakailangang ingat para tuluyang makaangat ang lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Isa,
2 taon na tayong ipit sa pandemya. Pandemyang ramdam ang tagal ng panahong inagaw sa atin. At hindi nawawala matapos ang pumikit, pikit, pahingang mailap at isang biyayang bihira para sa manggagawang pangkalusugan. Na buhay nila ang itinataya kapalit ng buhay ng iba. Buhay ay binuwis para sa bayang naghihirap, naghihinagpis sa ilalim ng bigat ng COVID-19. 2 taon na ang lumipas nang harapin ng ating mga health workers ang kalabang hindi nakikita, hindi tinatablan ng bala. Marami ang nagdurusa, marami ang tumumba. Ngunit sa kabila ng lahat, ay hindi nauubusan ng pag-asa na sa bawat pagsugod ay di na nila aalalahanin kung sila ba'y makakauwi pa, na araw-araw na nilang makakasama ang pamilyang iniwan at sadyang iniiwasan sa takot na sila'y mahawaan, na balang araw ay makikitang muli natin ang mga ngiti ng bawat isa na walang pumipigil. Salamat para kay Lolo at Lola, Mama at Papa, Ate at Kuya na ngayon magkakasama pa dahil sa inyong pagkalinga. Salamat para sa libu-libong tao na nakabalik na sa trabaho dahil sa patuloy niyong serbisyo. Salamat para sa mga batang ngayon nasisilayan na ang ganda ng mundo dahil sa inyong sakripisyo. Salamat. Ang inyong kalinga, serbisyo at sakripisyo ay hindi biro. Salamat sa hindi pagsuko. Sa araw-araw ng pagbangon, sa aming maramdaman ninyo na sa puso ng bawat isa, kayo ang tunay naming hero. Nandito ang kagawaran ng kalusugan, nagpapasalamat at patuloy na aagapay sa inyo. Ayan, so nakatutok pa rin kayo sa programa ng DOH-BOCHD na Chikahang Pangkalusugan. So ngayon naman, pagchikahan natin itong Pinas Lakas Campaign. So ano nga ba itong Pinas Lakas na campaign? Ang Pinas Lakas po ay ang mas pinalakas na COVID-19 vaccination campaign. So kung atin nga pong naaalala, tinatawag nga po nating bakuna yung ating pagbabakuna laban sa COVID-19 noon. Ito nga po ay dahil sa una ay pinapakilala parang natin ang bakuna bilang Resbac laban sa COVID-19. Ngayon naman, atin pong layunin na mas palakasin pa ang protection natin laban sa COVID-19. Kaya po natin tinatawag na Pinas Lakas Campaign. So atin nga pong nilaunch ang Pinas Lakas Campaign dito sa Bicol Region noong July 26, 2022. So naganap itong regional launch sa Daraga North Central School sa Daraga Albay. Ito pong Pinas Lakas ay nagpakilala rin ng COVID-19 vaccination target sa first 100 days na ating bagong administrasyon. So sa first 100 days nga po ng ating administration na Marcos Jr., ang ating layunin po ay magbakuna ng 90% ng senior citizens by October 8, 2022. So layunin rin natin na mabigyan ang 50% ng population ang kanilang booster doses laban sa COVID-19. Kaya po sa pamamagitan ng ating bagong strategy, atin pong i-implement ang vaccination sa mga lugar kung saan madalas puntahan ng tao tulad ng mga mall, markets, terminals, plazas, places of worship, schools at workplaces. So itong COVID-19 vaccination campaign ay nag-require pa rin po ng ating whole of systems, whole of government, and whole of society approach.
So may mga partner agencies po tayo at mga local government units na nag-sign ng pledge na nag-commit ng kanilang continuous support for COVID-19 vaccination. So noong launch nga po natin sa Daraga North Central School noong July 26, may mga nag-attend po tayo mga partners tulad ng mga representatives natin from the Department of the Interior and Local Government o DILG Regional Office 5. Nandun rin ang ating mga reps from the Department of Education, Regional Office 5, Philippine Information Agency, Regional Office 5, ang Provincial Health Office ng Albay, may mga kasamahan rin tayo from UNICEF, at may kasamahan rin tayo ng Relief International. So sa ating regional launch rin po na ginanap nga po sa Daraga Albay, nakasama rin po natin ang mayor ng Daraga na si Mayor Carlwin Baldo. So sa pamamagitan po ng revamped vaccination campaign for COVID-19, tinatawag po natin o hinihikayat pa rin po natin ang mga kasamahan natin dito sa Bicol Region na i-complete na ang kanilang primary doses ng COVID-19 vaccine at kunin na rin po ang kanilang booster doses kung sila ay eligible na para pumunta na tayo sa better normal kung saan pwede na natin tanggalin ang mga mask requirements, live and work free from worry of alert level restrictions, resume learning in schools and working more safely, at avoid expense associated with COVID-19 hospitalization and complications. Ayan, so nabanggit nga ni Max na yung Pinas Lakas launch natin ay nag-introduce ng mga targets, lalong-lalo na para sa ating senior citizens at sa ating para sa ating booster doses. So, kaya importante po na magkaroon po ng bakuna ang ating mga senior citizens dahil sila po ang isa sa most vulnerable sa sakit na COVID-19. Kaya mas kailangan natin pataas ang vaccination coverage para sa kanila and of course sa booster doses, of course for the general population. So, bakit nga ba natin kailangan ng booster shot? So, kailangan po natin ng booster shot para mabigyan natin ang sarili natin ng additional protection laban sa sakit na COVID-19 after po ng ating primary series or yung first at second dose ng ating COVID-19 vaccine. So, ang booster shot po ay binibigay sa isang tao upang maibalik ang protection na posibleng humina or nag-wane na ng ilang buwan pagkatapos po makompleto ang ating primary series ng COVID-19 vaccine kontra COVID-19. So, sino-sino nga po ang maaaring tumanggap ng booster shots? So, lahat po ng mga fully vaccinated na 18 years old and above lang po ang maaaring makakompleto na nakakompleto ng primary series ng COVID-19 vaccine ay maaari nang kumuha ng kanilang booster shot. At ang first booster shot po ay maaari nilang makuha 3 months po after ng second dose ng primary series ng COVID-19 vaccine. At pagkatapos po makuha ang first booster dose, maaari naman ninyo po makuha ang inyong second booster dose after 4 months po ng first booster dose. So, ang mga ibang lugar po sa rehiyon ng Bicol ay nagsisimula na pong magbigay ng mga booster shots sa ating LGU, sa ating health centers, para sa mga edad 12 to 17 years old. So yes, available na rin po siya sa ating pediatric population na ages 12 to 17. So kung may mga katanungan po kayo, makipag-coordinate po sa ating mga LGU kung mayroon na po tayong schedule ng pag-vaccinate po para sa laban sa COVID-19. So ayan po ang ating mga paalala sa booster shots. Oo, so nabanggit mo nga, Denise, na kung kailan sila pwedeng kumuha ng kanilang booster shot. So ulitin lang natin na yung mga 18 years old pataas na nabakunahan na ng mga 2-dose na vaccines. Ito po yung AstraZeneca, Gamaleya, Moderna, Pfizer at Sinovac. Pwede na po kayong kumuha ng inyong booster dose after 3 months ng inyong second dose. Pero para naman po sa mga nakatanggap ng Janssen, ito yung single dose lamang na COVID-19 vaccine, after 2 months po ay pwede na po kayong makakuha ng inyong booster dose. So nabanggit mo rin kanina, Denise, na meron na tayong booster dose para sa mga pediatric population o yung mga edad 12 to 17 years old sa ibang lugar dito sa Bicol Region. Ang mga 12 to 17 years old naman po, pwede na po silang kumuha ng booster dose kung sila po ay immunocompromised na
mga kabataan, pwede na po silang magpa-booster 28 days after ng kanilang second dose. Pero para naman po dun sa mga 12 to 17 years old na teenagers na hindi naman po sila immunocompromised, pwede po silang magpa-booster after po 5 months ng kanilang second dose. So sana po ay naitala po or na take note po yan ng mga magulang na gustong ipa-booster na ang kanilang mga ates at mga kuyas. Kaya sa usapin naman ng kung paano tayo makakapagpa-register para sa bakuna. So, paano nga ba makipag-ugnayan po sa ating LGU, gaya ng sabi kanina, or sa ating health facility na pinagtatrabahuhan para makapag-register, para makakuha na rin ng inyong booster shot. So, dalhin lang ang mga sumusunod na requirements para po tayo po ay magpabakuna na. Ang una po ay ang vaccination card nung ating primary series kung tayo po ay magpapabooster na. Pangalawa po ang valid ID. Ayan po ang ating mga requirements para po makapagpa-booster shot na. Ayan, so ano namang ang mga vaccine na pwedeng kunin as booster shots? So kung kayo po ay nakatanggap ng 2-dose vaccines, maaari po kayong pumili kung ang booster nyo ay homologous or heterologous. Ang homologous po, ito yung parehong brand ang gagamitin nyo as booster sa inyong naging primary dose. So for example, kayo po ay nakatanggap ng AstraZeneca sa inyong primary series of vaccines. Ang inyong booster po ay maaaring maging AstraZeneca. So maaari pong maging homologous booster or tumanggap ng homologous booster ang mga nakatanggap ng 2-dose vaccine except po for mga nakakuha ng Gamaleya o yung Sputnik na COVID-19 vaccine. Yung mga nakakuha rin po ng Janssen ay hindi rin pwede gamitin ang homologous booster. Instead, ang dapat po nila or ang pwede nilang kunin ay heterologous booster o ibang brand naman ng booster dose. So for example, ang inyong primary dose ay Sinovac, maaari po kayong kumuha bilang booster dose ang AstraZeneca, Pfizer, Moderna, o kaya naman Sputnik Light. So maaari na lang po tayong makipag-ugnayan sa ating mga local vaccination sites or sa ating mga LGUs kung ano ang mga booster doses o booster na vaccines ang available sa inyong lugar. Pero ipinapaalala po natin sa publiko na ang lahat po ng ating mga bakuna ay safe at effective sa pagbigay ng protection laban sa COVID-19 at kasama na rin po dyan ang ating mga boosters. So kung ano ang the best vaccine po ay the vaccine that is available. Ayan, so narinig nga natin na after pala ng primary series ay may booster. Pero paano naman yung second booster? Bakit pa ba natin kailangan ito? So ang second booster po ay nakakapag-enhance ng protection na binigay sa atin ng first booster at ng primary series against sa lahat ng variants ng COVID-19, including na rin po ang recent na Omicron subvariant BA.2.121. So, against whatever variant po na nandito sa ating rehiyon, ang second booster po ay nagsusupport po ng 4-door strategy o yung strategy po ng Department of Health na kung saan ang una ay ang implementing travel restrictions and bans as a separate and primary level of defense para ma-supplement natin ang currently na ini-implement na health protocol. So ang pangalawa po nito ay ang pag-ensure po ng mga safeguards na nai-implement po ng ating gobyerno such as yung screening, testing, at of course yung quarantine and isolation po na kailangan nating pagdaanan na proseso kapag po tayo ay na-infect ng COVID-19 and of course para na rin po sa prevention. So ang pangatlo po ay ang pag-strengthen ng implementation of course nitong PDI-TR strategy. So hindi lang sa pag-isolate at sa pag-treat, kung hindi sa pag-reintegrate ng mga steps na ito. At para naman sa last ay ang strengthening health and critical capacity and systems versus po sa pag-surge ng ating COVID-19 cases. So dapat po matuunan natin ng pansin na mas magpataas po ang ating vaccination coverage para po mas konti na lang po ang mga kaso ng COVID-19, lalong-lalo na
sa ating rehiyon. And so sino naman ngayon ang pwedeng mabigyan ng second booster? So sa ngayon po, ang ating priority ay mabigyan ng second booster yung mga healthcare workers at yung mga senior citizens. Dahil nga po nabanggit kanina na Denise na ang mga senior citizens at mga healthcare workers na rin ay bahagi sila sa mga vulnerable groups na kung sila ay madapuan ng COVID-19 or magkaroon ng COVID-19, sila po ay maaaring maka-experience o mas malaki ang tsansa na maka-experience ng malalang uri ng COVID-19. Kaya po iniinganyo na po natin lahat ng senior citizens at mga healthcare workers na kumuha na po ng inyong second booster kapag kayo ay eligible na. Dahil rin naman po ito sa inyo, para rin naman po ito sa inyong protection at sa protection na inyong mga mahal sa buhay. Ngunit ang ibang LGU naman ay nagbibigay na rin ng second booster sa lahat ng 18 years old and above. So nakabase po ito sa readiness ng LGU kung handa po ang kanilang supply ng bakuna para magbigay ng second boosters para sa kanilang mga tao. So kung kayo ay interested na or eligible na para sa inyong second booster, maaari po kayong magtanong sa inyong LGU kung available na ang second booster sa inyong mga lugar. So pinapaalala lang po natin na 18 years old and above pa lang po ang pwedeng makatanggap ng inyong second booster. Wala pa po tayong guidelines kung saan maaari na rin kumuha ang ating pediatric population ng kanilang second booster, pero wag po tayo mawala ng pag-asa dahil in the near future ay magkakaroon po tayo ng boosters for everyone. Ayan, so i-reiterate din ulit natin na ang second booster po ay maaaring kunin ng mga eligible population na 12 years old and above kapag 4 months after makuha po ang inyong first booster dose laban sa COVID-19. So bakit po ganito yon 4 months? So dahil po sa kadahilanan ang ating antibody sa katawan or yung mga panlaban ng ating katawan ay maaari pong humina na after natin makuha ang first booster. Kaya meron po tayong tinatawag na mga additional booster para continuation po ito ng ating dagdag protection laban sa COVID-19. So ano naman po yung mga kasalukuyang COVID-19 vaccine runs na binibigay bilang second booster? So ito nga po ay ang Pfizer, BioNTech at ang Moderna. Dahil sila pa lang pong dalawa ang merong FDA approved ng ating gobyerno. Yan, so Pfizer at Moderna lang po ang second booster na pwede dahil sila lang ang may approval ng FDA at emergency use authorization. So siguro ilinaw natin, kung kayo po ay nakatanggap na ng inyong primary doses ng COVID-19 vaccine, after 3 months po ay pwede na kayo kumuha ng inyong first booster. At after naman po ng 4 months after ng inyong first booster ay pwede na kayo kumuha ng inyong second booster. So dahil lang po sa ating booster doses, tayo po ay mas protektado laban sa COVID-19. Kumbaga ang ating comparison dyan ay ang ating protection ay parang cellphone. Ang cellphone natin ay nalolobat kaya kailangan nating i-recharge ang ating protection laban sa COVID-19. So ayan, sana naman ngayon mas nahikayat pa natin ang ating tagapakinig at tagapanood na kunin na ang kanilang mga booster shot at kung hindi pa sila nababakunahan, kunin na ang kanilang primary doses ng COVID-19 vaccine para makapunta na tayo sa ating tinatawag na better normal. Ito yung maaari nating matanggal ang ating mga masks, ma-enjoy natin ang ating pag face-to-face na mga activities tulad ng school, at pagtatrabaho ng hindi nag-aalala sa ating mga alert level sa mga lugar. At kasama na rin dyan yung pag-iwas sa mga gastusin dahil sa mga gastusin dahil sa COVID-19 tulad ng pagpapa-hospital o kaya naman yung pagbili ng mga gamot. So kaya naman magpabakuna na po tayo at magpa-booster na. So ayan po ang ating chikahan tungkol sa Pinas Lakas Campaign. Samahan niyo po kami dito sa DOH Bicol CHD at suportahan ang ating kampanya sa pagbabakuna laban sa COVID-19 para sa protection nating lahat dito sa Bicol Region. So sa ating pagbabalik po, atin naman pag-uusapan ng ating mental health. So magbabalik po ang chikahang pangkalusugan.
Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Ang Lusog Isip ay ang unang mobile app para matugunan ang mental health concerns na iniangkop para sa mga Pilipino. Simula na ang pangangalaga sa sarili mo sa tulong ng Lusog Isip app. I-download na ito sa Google Play o sa App Store. Para gumawa ng account, mag-register gamit ang nais mong username, password, at magpakilala ng iyong sarili. Sagutan ang screening tools upang mabigyan ka ng angkop na tulong. Makikita ang iyong mental health scores sa dashboard ng app. Bibigyan ka ng app ng impormasyon sa iyong kalagayan upang mabigyan ka ng tamang tips para mapangalagaan ang iyong sarili. Pwede mo ring i-customize ang mga settings ng iyong notification sa app na ito. Sa Interventions tab, makikita ang iba't ibang materyales tungkol sa mental health at wellness. May self-care tools rin na matutulungan kang ma-update at ma-track ang kalagayan mo. Patuloy lang na gamitin ang app upang makakuha ng mga achievements. Kung nais mong makakuha ng profesional na tulong at iba pang serbisyong pang mental health, i-check lang ang referral tab. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuuang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Ayon nga sa World Health Organization, mental health is a state of well-being in which an individual realizes his or her own abilities, can cope with the normal stresses of life, can work productively, and is able to make a contribution to his or her community. Ang mental health ay mahalaga sa ating pangkabuuan at individual na abilidad magtrabaho, mag-isip, makaramdam at mabuhay. Kaya naman ngayong panahon ng pandemya, huwag kalimutang pangalagaan ang ating mental health tulad ng pag-aalaga natin sa ating physical health. Ang self-care ay isa sa pinakamabisang paraan upang pangalagaan ang ating mental health. Ang simpleng pag-exercise o pagtutok sa ating mga hobbies ay isang paraan ng self-care. Care for yourself, bigyang oras ang sarili at mga bagay na nagbibigay sa'yo ng saya. Nagkakaroon ka na rin ba ng Zoom fatigue dahil sa meetings o di kaya ay sa online class? Huwag kalimutang magpahinga. Importanteng maglaan ng break at ipahinga ang utak. Maglaro muna ng paboritong games. Malaking tulong ang breathing exercises sa pagpapakalma at para maibsan ang ating pakiramdam. Matuto ring mag-set ng boundaries para sa iyong work-life balance. Matutong respeto ang work boundaries ng iyong mga katrabaho. Dahil sa pandemya ang ating nakaharap, hindi mapigilan na tayo ay mapalayo sa ating mga mahal sa buhay. Ngunit hindi dapat maging hadlang ang distansya upang tayo ay mag-hashtag care for others. Kumusta mo na ba sina lolo at lola this week? How about sina mama at papa? Mga kapatid, kaklase? Kung hindi pa, ang isang simpleng kumusta sa pamamagitan ng video or voice calls o text messages ay tiyak na makatutulong sa kanilang mental well-being. Care for others, ang isang malakas na support system ay nakakatulong rin sa pagpapabuti ng ating mental health. Kung ikaw o sino man sa iyong kakilala ang nangangailangan na makipag-usap sa isang mental health professional, tumawag lamang sa mga numerong ito mula sa National Center for Mental Health. Ito ay libre lamang at kahit sino ay pwedeng tumawag. Ngayong panahon ng pandemya, hindi biro ang pinagdadaanan mo, kaya naman make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas.
At ayan, nakatutok pa rin nga po kayo sa ating programang Chikahang Pangkalusugan. Kasama niyo pa rin kami mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. So kanina nga napag-usapan natin yung tungkol nga po sa ating Pinas Lakas campaign o ang ating bagong kampanya sa pagbabakuna laban sa COVID-19. So ngayon naman pumunta tayo sa ating mental health exercise for today. Denise, ano nga ba ang ating mental health exercise ngayong araw? Ayan, so ang ating mental health exercise natin for today ay self-expression. So, kagaya nga nung sabi sa ating commercial kanina, doon sa ating Healthy Pilipinas, isang way para magkaroon tayo ng isang Healthy Pilipinas at Healthy People ay ang pag-care for yourself at care for others. So, sa tulong din ng self-expression, maaari natin itong dalawa ma-achieve. Dahil ang self-expression po ay isang napaka-important way para po ma-boost hindi lang ang ating physical health, kundi of course ang ating mental health. So ano ba yung mga examples ng self-expression? Ito po ay pwede nating i-express in the form of art, in the form of dance, in the form of singing, kahit na anong activities or sa tingin natin ay hobbies na pwede nating matutunan or yung mga love, mga passion nating gawin. So ayan, yan pong lahat yan ay makakatulong po sa ating pag-improve ng ating mental health. So sabi nga nila, yung una is art. Nakakatulong ang art because art is the food for the soul. So kung tayo po ay nagtatrabaho araw-araw, nag-work tayo, yung mga courses na kinukuha natin sa ating nung tayo pa ay nag-aaral or kung tayo mag-aaral, hindi lang po yun ang meaning ng ating life. So, meron din po tayong tinatawag na window to art. So, hindi lang art in the form of painting, kundi how can we express ourselves na makuha natin yung ating hobby. So, like, it's a good way na mag-travel tayo. Let's find something good na hindi pa natin nagagawa para po ay ma-develop natin ang ating mga personal skills at of course yung mga communication skills para na rin po maka-learn tayo sa experiences ng ibang tao. So, meron din pong benefit, bukod sa art, meron din pong benefit ang pagsayaw sa mental health. So, in honor of Mental Health Awareness Month na mangyayari nga po sa buwan pa ng October, pero ngayon pa lang po, let's celebrate our mental health in the form of dance. So, ang pag-dance po ay nakaka-bring ng mood, improves mood, lowers stress and anxiety. So, ang pagsayaw po, maging kahit anong sayaw, hip-hop man or Zumba or what, let's express ourselves more openly and freely sa mga gestures, simple movements, or anything po. It doesn't have to be grand. So, that's one way po of expressing ourselves. So, dance is also a tool of therapeutic expression at social anxiety therapy. So, dance is also proven to be a form of relaxation. Yung pag-express natin ng ating sarili through movements, nakaka-reduce din yan ng social anxiety at isang form of therapy na magagawa natin by ourselves or sa group. So, usong-uso na ngayon yung mga TikTok dance, yung mga pinopost natin ng social media. So from that, we can learn mas magiging isang efficient or creative tayong community kapag tayo ay nag-participate sa mga ganitong activities ng dance. So another benefit po ay dance is a form of depression reduction. So bukod sa anxiety, parang opposite niya is depression, 'di ba? Parang kung nasa sad tayo or it's a deeper form of depression, nakaka-reduce po ang pagsayaw sa depression. So, isa po itong recreational session na ayun nga maaari natin gawin bilang isang individual or kasama ng ating mga mahal sa buhay. So, dancing po talaga ay isang nag-i-interconnect sa ating mga sarili at sa ating community. So, it's a form of social bonding at paghanap ng ating mga what kind of dance fits me. So,
Yan po ang benefits ng dancing. And of course, meron pa rin tayong ibang ways para mag-self-express. We could also read books kahit hindi naman tayo bookworm or sa tingin natin na hindi ako bookish. So if you're not really a reader, pwede tayong mag-start sa mga books na motivational. Of course, I have read yung book na The Secret by Rhonda Byrne. So, isa karamihan sa mga sinasabi din sa book, sabi nga ni Rhonda Byrne, every thought of yours is a real thing. It's a force. So, etong The Secret na book na to, matututunan niyo if babasahin niyo siya, law of attraction. So, kung ano yung iniisip natin sa utak natin, so ito yung magma-manifest in real life. So the more you think about good things, so kung ma-manifest natin na, ay, magaling ako sa ganyan, I can do this. So most likely this will happen because you are attracting a greater force. You are attracting the universe. So parang yun po yung sinasabi ng book na The Secret. So it's a really feel-good book. So if gusto natin na makapag-unwind sa stress or kung may time po tayo makapagbasa, hindi naman kailangan hard copy, meron din tayong soft copy, 'di ba? Usong-uso na yung mga e-book. So magandang book po talaga ito. It's highly recommended para po sa pag-improve ng ating mental health. So if you are feeling good, it is because you are thinking good thoughts. So nakaka-attract po talaga. Let's just say na we can instead of saying we can't. Kasi yan po talaga yung mangyayari. Yung sinasabi natin, it will attract good things and manifestation po yan, magiging physical thing siya yung sinasabi natin. So, bukod po sa ating mga nabanggit na mga mental health benefits ng self-expression, of course, kung may mga kausap po tayo or sa tingin natin na kailangan natin ng kausap or yung mga mahal natin sa buhay, tumungo po sa mga mental health hotlines ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang Kamusta Ka? Tara, usap tayo. Ang handang makinig natin ng mga hotlines ay ang SMART 0919-583-4322. So ulitin po, 0919-583-4322. So para naman po sa Globe, 0927-844-1677. At sa DITO, 0991-730-6292. So again po, 0991-730-6292. Or maaari po kayong tumungo sa ating Department of Health Bicol Center for Health Development official FB page para po sa kung may iba pa po kayong katanungan at para sa mga ibang posting. So ayan po ang ating naging mental health exercise for today. I hope na marami kayong natutunan. I hope na just keep in mind na ang mga pagsubok nandyan lang, but we must be stronger, lalong-lalo na sa crisis natin sa COVID-19, yung pandemic natin. At let's remember na kung hindi tayo tulong-tulong as a community, ay if tulong-tulong tayo, may iwasan natin. At we could move towards a pandemic-free Bicol. Hindi lang Bicol, kundi a pandemic-free country. So, ayan po ang ating naging mental health exercise. At of course, subaybayan din natin or i-download din natin yung Lusog Isip app. Meron din po tayong Lusog Isip app para po ma-track natin ang mental health every day. So, ayan po ang ating mental health exercise. Max? Ayan, so thank you very much, Denise, sa ating mental health exercise for today. So sana ay maraming natutunan ng ating mga listeners sa ating mental health exercise at syempre sa ating naging chikahan na rin tungkol sa pagbabakuna at sa booster doses. So para po makita yung numbers na binanggit kanina ni Denise, pumunta lamang po sa DOH Bicol CHD Facebook page. Marami rin po tayong impormasyon na makukuha dyan sa ating mga social media posts. So siguro dyan na po nagtatapos ang ating chikahan for today. This has been Max. And this has been Denise. So hindi lang po physical health ang kailangan natin i-care for, kundi kailangan din po ang mental health. So that has been our chikahang pangkalusugan for today. Tumutok po tayo ulit sa next.
ludikolo. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalagab na servisyo. Magaling dulog ko nagtatawag nagpapadaba. Mga programa nagkasama ng sinda sa servisyo. Matawang solusyon ang mga kahilangan. DOH-CHD, DOH-CHD, servisyo sa ludikolo. Kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inalan, ipangakisang kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig inaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, servisyo sa ludikolo. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng magkaon, tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpag-ibig magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyon, katinda sa buhay. Mga pagiramdam lamang ini para iwaselang. Kita magtarabangan sa programa kan Department of Abangan ang susunod na Chikahang Pangkalusugan dito lamang sa DCGB sa susunod na Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Makialam, makisama, iwasan ang sakit, palakasin ang resistensya. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, rinigan taan sa gurong. Itapok